Good morning. Our lesson for today is about five essentials for proper welding procedures in SMAU. SMAU stands for shielded metal arc welding, one of the components on strands in TLE. Let's continue. What are the five essentials? Number one, correct electrode size, correct current, correct arc length. correct travel speed, and correct electrode angle. Let's tackle one by one. Correct electrode size involves consideration of variety of factors such as type, position, preparation of joint, ability of electrode to carry high current, and the deposition efficiency as, long, as well as the mass of work metal. Pagpipili ka ng electrode, iisipin mo muna kung anong klase ng electrode ba yung kailangan mo? Makapal o manipis na electrode? Anong position sa pag-weld ang gagawin mo? Flat, horizontal, vertical, or overhead position? Anong klasing joint ng metal ang gagawin mo? Okay, kukonsider mo rin yon. And then, yung electrode ba napipiliin mo, kaya ba niya mag-carry ng high current o low current lang? then gaano ba kakapal ng bakal ang i-weld mo. So dahil sa mga yan, considerations na yan, makakapili ka ng tamang electrode. Sa electrode, mayroon tayong iba't ibang sizes. Kahit sa internet, marami kayong mababasa. Example dito, 7016, E6010, E6011, E6013 grade 1, grade 2, grade 3 and E7018, E7024, and so on. Pero sa shop na meron tayo, ang ginagamit lang natin, E6013, E6011, and E7018. For grade 9, E6013. For grade 10, E6011, and E7018. Yung electrode size, meron niyang uh, iba't ibang diameter. a diameter na 2.5 millimeter or 3 over 32 inch. Diameter na 3.2 millimeter or 1 eight inch. 4 millimeter or 5 over 32 inch. Next essential, so proper welding procedure is welding current. The correct current. When we say correct current, it pertains to the variable that mainly controls the amount of weld deposited during the welding process. Tama lang dapat yung kuryente. Kasi pag sobra, hindi maganda. If too high, the electrode melts too fast and your molten pool is large and irregular. Pag mataas ang voltahe ng kuryente, matutunaw ka agad ang electrode mo. At ang molten pool mo, malalaki at irregular. Iba-ibang size iba-ibang shape. So, maasar ka lang. Hindi maganda. Pag mababa naman, if too low, there is no enough heat to melt the base metal and your molten pool be small, will pile up and look irregular. Pag masyado mataas, irregular. Pangit. Pag masyado mababa, ganun din, irregular din. Kaya naman dapat correct current. Pag mababa ang kuryente, hindi tumakatunaw ng bakal didikit lang ng didikit ang yung electrode. Kaya dapat, correct current or tama lang. Yan. Meron tayong chart. First column, types of electrode. Second column, diameter of electrode in terms of inches. And then followed by diameter in terms of millimeter. In the, and then the amperage range. Yung minimum to maximum scale ng kuryente na dapat para doon sa electrode na yon. Hmm, so correct current, halimbawa diyan E6013 na ginamit niyo nung grade 9 kayo. Okay, 18 yung diameter in inches, 3.2 in millimeter. Ano dapat ang boltahe niya? Start from 80 to 130. Pero syempre, yan ay standard sa mga bagong machine. Pag luma na yung machine, hindi na yan yung nasusunod. Another example, dito sa 1-8 na thickness ng electrode, maganda rin siya sa bakal na 1 na inabab, yung kapal. Yung amperage niya, 75 to 185. So pwedeng tumaas pa sa 75, hindi na pwedeng tumaas pa sa 185. Yan yung ideal. Mamaya, malalaman natin kung yung ideal or yung standard ay nasusunod ba o hindi. Okay. Another chart na nagpapakita ng types of electrode and diameter sizes ng electrode. Halimbawa, 6011. Electrode 6011. Yan. So, ano yung iba't ibang diameter sizes niya? May kita natin merong 1.16, 5 over 6, 3 over 32, 1 8, 5 over 32, and so on. Meron din tayong 60-13 at 70-18. So, may kita natin na hindi lang pala tatatlong klase ang electrode. Marami pa pala. Okay? Pero ang available sa shop natin ay tatlo. 'Yun yung ginagamit natin. Next. 'Yan. Sa shop natin again ang ginagamit nating type of electrode is 1.8 or 3.2 mm yung diameter. O yung diameter size. Ano 'yon? E6013 and E6011. Usually, dapat ang ampere niya ay 75 to 110 lang. Okay? Meron din tayong 7018. Ito yung tinatawag na low hydrogen electrode. Ano, ito naman, dapat 100 to 135 ampere. Ano nangyayari? Minsan mas tinataasan pa natin dyan kasi ang machine kapag ito'y luma na, hindi na accurate ang ang kaya nitong ilabas na bultahe ng kuryente. Kaya naman, para hindi dumikit yung electrode natin, para hindi dikit ng dikit, para makapag-weld tayo ng maganda, tinataasan natin ang bultahe. Okay? So, merong iba't ibang factor. It depends on the type of machine in its condition and the width of the base metal to be weld. Pag makapal yung bakal, syempre tataasan mo yung bultahe. Pag yung base metal mo may kalawang or may pintura, pag hindi mo yan nalinis, hindi yan didikit, hindi ka kapit, hindi ka kapitan. Pero kung gusto kung gusto mo talagang i-weld, eh, may konting kalawang tendency tataas sa mga Okay? <clears throat> Ayan, another example. Another essential in welding procedure is the correct arc length. Ano ba yung correct arc length? The arc length is the distance from the end of the stick electrode to the surface of the molten weld puddle. Again, ang arc length, uh, ito yung distansya mula sa dulo ng electrode mo papunta sa base metal mo. Ayan. Nakikita naman natin, distance between the tip of the electrode to the surface of the base metal. Meron dalawang picture. Tama? Yung isang picture, merong lower arc voltage. Nakikita nyo ba yung arrow ko? Ayan, yung gumagalaw, cursor kay ko. Dahil malapit yung tip ng electrode niya sa base metal, ang mabubuo niyang arc cone, maliit lang din. Arc length, maliit lang din. May Cone width niya, maliit lang din yung lapad. Sa so, ikalawang picture, ikalawang sample natin, ito naman yung higher arc voltage. Ito naman yung arc length niya, malaki. Bakit? Yung dulo na electrode niya malayo sa base metal. Ito yung base metal, itong bakal na to. Ito namang ginagalaw ko, ito naman yung dulo na electrode niya. O ba diba, mas malayo. Pag ganyan naman ang distansya, yung arc length niya syempre mataas. Ang arc cone na magagawa niya medyo malaki at yung cone width niya mas malapad. Yan. Dito sa arc length, dapat correct, hindi pwedeng masyadong malapit at hindi rin pwedeng masyadong malayo. Dapat correct lamang yung arc length. If the arc is too long or voltage too high, the metal melts off giving a wide spattered and irregular bead with poor fusion between original and metal and deposited metal. So pag masyadong malayo ang electrode mo, or kapag masyado naman mataas ang boltahe mo, ang ah, mangyayari, kalat. Kalat yung bulwak ng spark sa bakal. So magiging irregular yung bead na magagawa. Hindi matibay na fusion. Hindi matibay yung weld na magagawa mo. If the arc is too short or voltage too low, there's not enough heat to melt the base metal properly and the electrode quite often sticks the work. Giving a high and even bead having irregular rifles with poor fusion. So kung mapapansin natin, pag malayo yung distansya ng electrode sa bakal at mataas yung voltahe, yes, may tendency matunaw yung bakal, pero poor fusion, hindi matiba yung weld. Pag malapit naman masyado yung electrode sa bakal, okay, syempre hindi makapag-melt ng maayos sa base metal, hindi maganda ang pagkakatunaw at hindi rin maganda yung pagdikit. Hindi matiba yung fusion ng bakal na ginagawa. Hindi magandang weld sa madaling salita. Kaya dapat, hindi masyadong malapit, hindi rin masyadong malayo. Tama lang. Correct arc length. Oh, another picture, another sample. Short arc and long arc. Kagaya kanina. Oh, short arc muna tayo length of arc equals diameter of electrode. Yung isa naman, medyo malayo yung dulo na electrode niya. Again, pag masyadong malapit ang electrode sa bakal, ang tendency, didikit yung electrode mo. Mamamatay yung spark. Di ba? Napapansin nyo naman, pag nag-weld kayo didikit, then mamatay. Pag masyado namang malayo, ganun din, mamatay din yung spark. Mamatay din yung electrode. So para magtuloy-tuloy, dapat may specific distance na dapat sundin. Dapat correct. Ano ba yung correct distance? Ito yung 1/8 inch. Yan. If the arc length becomes too short, the electrode will get stuck. Kagaya na sinabi ko kanina, didikit pag masyadong malapit. Then, if the arc length becomes too long, pag masyadong malayo naman, spatter, undercut, and porosity ang mangyayari sa, sa welding mo. Ano ba itong mga binanggit na spatter, undercut, porosity? Ito yung mga welding defects. Okay, spatter. Ito yung mga kalat-kalat. Parang butlig-butlig. Malilit na tigyawat sa bakal. Undercut. Hindi lahat nalagyan ng field. Hindi lahat nalagyan ng weld. Kaya may undercut. Porosity. Ito yung malilit na bilog-bilog na parang bubbles. Na later on, magiging butas din siya. So, hindi maganda. Kaya dapat, ang arc length ay 1 /8 inch. Hmm. Ayan dapat wag masyadong malapit, wag masyadong malayo. Pagka, uh, pag, uh, start mo ng weld, maintain 1.8 inch. Yan. Yan. Yan yung mangyayari pag masyadong malapit at pag masyadong malayo. Another welding essential is correct travel speed. Ano naman to? Travel speed simply refer to how fast The arc moves along the weld joint, measured in inches per minute. Travel speed, kung gaano ang layo ng distansyang nagawa mo mula nung nag-start ka mag-weld makalipas ang 1 minute. Oh, yun na yung travel speed. If you move too fast, the size of the weld will be small and achieve insufficient penetration. Madalas to sa mga nagmamadali at nagtitipid ng electrode, o, binibilisan. Ang tendency, yes, hindi naubos ang electrode, pero ang kinalabasan ng weld mo, ng full weld mo, payat at manipis. Walang tibay. Pag sobrang bagal mo naman, ano mangyayari? Move too slow and you'll end up with a fat weld bead and likely too much heat going into your work plates. Okay. Pag sobrang bagal mo, ano mangyayari? Makapal, mataba, at patong-patong naman yung kalalabasan sa full weld mo. Pangit pa rin. Kaya dapat sakto lang yung travel speed mo. Okay. When your speed is too fast, your pool does not last long enough. Impurities, it gas lock in, the bead in narrow and rifles pointed. In short, huwag magmamadali at huwag rin sobrang bagal. Later on, malalaman nyo rin naman at makakapa kung paano ang tamang bilis at bagal ng weld. Depende yan sa kapal ng bakal mo at sa klase ng weld na gusto mong gawin. When, okay. When speed is too low, slow, the metal piles up, the bead is high and, and wide with a rather straight rifle. Okay. So, hindi magandang masyado mabagal at hindi rin magandang sobrang bilis. Next tayo. Yan, another explanation sa travel speed. Be careful to watch the stick electrode as you weld because as it becomes shorter and shorter, you must keep moving the electrode toward the weld joint to maintain the proper arc length. So habang nagwe weld tayo, ang electrode natin ay kagaya ng isang puspuro. Habang nag maandar yan, habang nag patuloy naglalabas ng spark yan, yan ay umiiksi. Parang pusporo, umiiksi, di ba? So ang gagawin natin habang nag-move yung electrode natin, tinutulak natin siya palapit sa bakal labang maandar. Palapit na palapit yung electrode papunta sa bakal. Kasi kung hindi, mamatay siya kusa. Para ma-maintain natin ng 1-8 inch, dapat palapit ng palapit. Patulak yung electrode sa bakal. nag natin kasi yan ay umiiksi kusa. Parang pus ah uh, palito ng pusporo. Another essential na kailangan malaman natin correct electrode angle Ang electrode angle are the angles at which you should hold the stick electrode in relation to the workpiece while welding. These angles differ depending on the type of weld you intend to make. Ang electrode angle naman ay ano yung angle sa paghawak mo ng electrode on on the part of base metal. So ito yung base metal, hawak mo yung electrode So, ano ang angle nito? Okay? Habang hawak mo yung electrode in relation to the base metal. Anong angle nito? Direct ba? Perpendicular? Acute? Obtuse? Ganun ba yun? Sige, alamin natin. Meron tayong dalawang klase ng angle. Ito yung work angle and travel angle. Simulan natin sa work angle. Generally, set up 45 degree to the workpiece for most application. This helps achieve good penetration and feel. Kung ito yung bakal, ito yung electrode mo, pag diniretso mo yan, ang tawag dyan 90 degree. Pero generally, ilang degree dapat? 45 degree. Kung yan ang 90, anong kalati ng 90? 45 degrees. So ganyan dapat. Ito yung electrode, ito yung base metal, electrode, base metal. So dapat ganyan. 45 degrees. Ang tawag dyan work angle na para para ma-achieve mo yung good penetration and feel. Ano naman yung travel angle? Itong travel angle naman is light angle of about 10 to 15 degrees in the direction of travel helps guide the arc and control the weld pool. Again, bakal, electrode, 45 degrees, work angle. Then, ang travel angle, kung saan ka papuntang direction, naka-slight angle ng 10 to 15 degrees. Kung papunta ka sa kanan, so i-angle mo ng 10 to 15 degrees papuntang kanan. Pag papunta ka naman sa kaliwa, oh, 10 to 15 degrees naman na papuntang kaliwa yung electrode mo. Nagigets natin? Kunyari papuntang kanan, o oh, yan. 10 to 15 degrees, from 45 degrees towards the base metal, Islant mo siya ng 10 to 15 degrees papunta sa kanan kung ang direction mo or travel angle mo papuntang kanan. Kung papuntang kaliwa naman, 10 to 15 degrees din, papuntang kaliwa. na gets ba natin? Okay. Ayan, another picture. Ito yung working angle mo. Ito yung electrode. And then, yung travel angle mo, kung saan ka naman papunta. Okay. Doon lang nagtatapos ang ating lesson. Thank you.